Guys, ito po ang situation namin dito sa Kabikulan. Wala nang mga damo, wala nang makain ang mga alaga namin dito. Ito yung lupa ng aming karatig, lupain. Ayan o, wala na. Wala na talaga. Asa na kaya yung mga baka dito? Wala na ako nakikitang baka. Baka bininta na. Ayun, andun sa dulo. Ang papayat. Yung dito rin sa amin, ayan. Tapos, ang kalat-kalat na ng mga ilalim ng kanyugan kasi naglalagas na yung mga dahon ng nyug, dahon ng kahoy. Kasi nga, sa sobrang init, nagsisipaglaglagan yung mga dahon ng niyog. At kung makikita nyo po, ang dahon ng nyug ay na ano yan, yung parang nayuko na kasi nga, sa sobrang init, nalulubluban na yung mga dahon. Kaya ang pangit ng tingnan, ang kalat-kalat na ng kapaligiran. Ang makikita nyo ay kulay green na lang ang mga dahon ng niyog at saka kahoy. Pero yung sa baba, yung damo ay unti-unti nang nagiging kulay brown, tuyong-tuyo na. Lalo na dyan guys sa labas. Mas maganda-ganda pa yung doon sa amin sa kabilang lupa. Kasi medyo kulay green pa yung mga damo. Katulad nito, oh, meron ka pang makikita ang kulay green dyan. Pero yung doon sa dulo, lahat na din yun kulay brown. Grabe, pahirapan na. Tagtuyot na. At dahil na rin sa sobrang init, ang mga bunga ng nyog ay nagsisipaglaglagan. Yan oh. Yung mga bunga ng nyog. Yan. Marami. At saka doon sa dulo, marami akong nakitang nalaglag yung isang isang bigkis ng niyog. Sana umulan na, please. Ulan ang aming kailangan ngayon. Yan muna ang update guys. Bye.